Mga paps, musta? Ayun, nakachamba tayo ng JDM na S14 na upuan. Pero ililipat natin yung urig left na railings. Before natin gawin yun, papasalamat ako kay Ninong sa shirt ko na safe. Tapos sa mask. Ganda. Ito yung page nila pag gusto niyo order. PM nyo lang guys yung page. Mabait yan si Ninong o mga staff niya. So ito yung yung S14 natin nakuha kahapon. Sa Banyan pa nakuha, wala sa Banawe, wala sa Bangkal. Swerte. So ayun, it's time na detail to. Kasi kakalasing ko na lang din yung upuan eh. So pagpapalit ko pala muna railings kasi urig left. Kasi to pag binaba mo to tutulak siya sa sarili itself. So yan. So ayun, bababa ko upuan, pero bababa ko na rin lahat, carpet, lahat magamit para pag ibalik yung carpet malinis na. Yung upuan laban ko rin. Ganyan din itsura ng upuan yun. Ayan. Yung ito kasi naka-leather na eh. So pag tanggalin natin nun, di rin sure kung okay pa. Kung okay pa naman, for sure iba rin fabric nito. Local to eh. So ayun, nag-tear down tayo ng ng interior yon. Kalas upuan, kalas dyan, tapos paayos na rin yung shift boot, tapos ang mga overspray tanggalin natin. Tapos ayun, carpet laban. Carpet talaga pinakauna. Tapos ilalagay, tapos yung matting, supuan, tapos babalik, tapos sidings. Tapos kakabit na natin yung glow box. Yan, bubuin na natin to yung auto. So yun guys, yun lang muna update natin sa ngayon. Alasin ko na to after this video. Yan, binabad ko muna WD-40 pala. Medyo matigas yung mga tornilyo. Ito, papahinga lang siya. Naghihintay makompleto. Ayun, mga sidings natin. Ayun. Grabe guys, parang Lego. real life Lego. So yun guys, vlog na to. Ito yung ibig sabihin. Nalimutan ko lang kasi saan pindutan eh. Diba pag coupe, pag odors, instead na gawin natin to, ito, hindi na gumagana eh. Ito na lang. Ito, ayan, di ba? Yun, may pindutan siya na ito kasi pag nakaset sa ganyan. Pag ginanon mo, pag binalik mo ganon, hanggang dyan lang siya. Hindi na siya babalik doon. Unlike nito, di ba naka-layback to. Pag pinindot mo ganyan, pag binalik mo, babalik sa settings na dati. Di ba? Tapos pag may pasayro sa likod, ayun, apakal na niya yan kung or tulak niya, kailangan abutin to, di ba? So maganda talaga may ganyan. So yan, paglilipat ko to. Hindi ko alam kung pwede, pero siguro pwede yan. Init. Aga pa lang, mainit na. So yun guys, sure na pwede tanggalin yung paras na sila. Natanggal ko na ito. Tanggal na to eh, yung lilipat na lang dito. Kasi ito yung tapos linisin ko na lang to. Ito yung wala sa sa Japan. Meron siya pero doon sa driver side, kaso dito kasi nasa kayong anak natin or kaibigan o sino man sasakay sa likod, di ba? Kaya kailangan natin linisin naman. Ensure na. Kailangan ko na lang dosin na sakit. Na close dyan. Matanggal tong taas. Ayan.
lipat. Tapos bago kabit dyan, linisin. Ayun, successful. So yun guys, medyo mababang vlog pala to. Decide ako na ubarin na lahat. Kasi ano yung nakita ko, yan o, kalawang na rin eh. So dito kalawang din. So syempre, alam mo yun, nag-drive ka, alam mo sarili mo may kalawang. Parang ano yun eh, parang alam mo sarili mo nagsinungaling ka. Hindi totoo. Eh ako, ayoko lokohin sarili ko. I mean, parang niloko mo sarili mo. Eh ako, ayoko lokohin sarili ko. Yun nga, pag nilaban yun, sariwa. Tapos gusto ko talaga laban. So, ayun, itatanggal lahat to eh. Ito, pagtanggalin mo to, sugutin mo to, mahugot mo to, dahan-dahan na ngayon. Kaso kailangan dalawa kamay. Hindi ko na na-vlog kasi wala tayong cameraman. So yan, tatanggal lahat yan, sugutin mo. May mga, kasi may mga ano yan, may mga clip pa yan o, mga ganyan, mga ganyan o, mga alambre. Ito doon, ito yan, mga yan o. So yan, pag natanggal mo yan, dandanin mo na hugutin. Pag nahugot mo na, ganito yung tsura. So yun guys, ito natanggal ko na. Ayun, nahirap lang talaga mag-vlog mag-isa. Ayun yung foam, para hindi ko na isama sa laba to. Kasi ano eh, baka bulok. Tapos syempre kakalawangin yung ano. Ito yung sinasabi ko, sobra kalawang, di ba? So parang hindi ka naman komportable nag-drive ka, malinis sa taas, sa labas. Pero yung ito, kalawang. So may sobra tayo pintura dyan. Mga ano, primer yan, pipinturahan natin ito. So yun, ganun yung gagawin sa isa. Medyo matagal gawin kasi nga hindi naman ako sanay sa baklasan ng upuan, tsaka first time yung ginawa. So yun, pero pag matapos it's gonna be worth it. Ayun, malinis na yung ito, wala kalawang. Tapos ayun, naka LHD na ano, na railings. Tapos ayun, pinturahan ko to ano. Pintura hindi ko na papakita. Kasi ano basic lang naman yun, iliyain, bugahan, patuyuin, ganun yung gagawin. So yun guys, yun, kalsada na tayo gumagawa, madilim sa garahe. Tapos ano, hindi mahangin. So yun, excited ako mabutong dalawa. Medyo masakit sa ulo pero ano, yun nga, sinasabi ko, worth it talaga. So yun, hanggang dito na lang. Nakalimutan ko pala, ito ibababad ko to hanggang siyempre 97 ng Silvia. Tapos natambak to sa surplasan. Ayun, babad ko yan. Sobrang linis yan. Siyempre upuan ng anak natin yan, di ba? Lalaro sila dyan. Ayun, although meron namang deep cleaning or sabihin, yung steam or tawag doon, back to zero. Iba pa rin yung ano. Tuloy yung damit natin. Pag linaban ba natin no, na ano, dry cleaning lang, komportable ka ba? Hindi, di ba? Tapos ano, once every 25 years. Ayun, hindi na masama, di ba? So yun, ayusin natin para umabot pa sa ano, hanggang pag-college yung anak ko, high school. So yun. Pala guys, last na lang pala guys. Hindi ko pa kinusot pero ano, lagyan ko lang sabon habang nagpaparunning water. Tingnan mo, sobrang dumi yan. Isang ano pa lang to. Isang lagay pa lang ng tubig. Umagana ka yung tubig. Ito. Yun. Putik talaga. So ayun, yun lang. Sabi ko, sulit talaga. So yun, end ko na talaga to. Yun na lang yun. Ayun. So ko lang pakita yung tubig para makita na sulit yung ginawa ko.